Ayan. Nakapogi sa Kabyakan. Ako pala, ay number 2 lang pala to. Eh, ganun din si Kasmo. Ganun na pagpogi. Pupuntahan kaming dalawa yan eh. Ay ako. Bakit namamatay yung screen? Nawawala yung screen niya pag 1. Pag nag 35 minutes, 35 seconds na. Say hi to my vlog. Say hi. Direk. Pare, say hi. Hi ka naman. Bossing! Bossing! Boss, vlogger ako, boss. Ano? Balis. Gago, packer ka, hindi ka vlogger. Oh. Tingin. Sabi na, vlogger. Vlogger? Oo. Oh, yan. Pinakapogi ng inaanak. Ako ay. Ito pala, pinakapogi ng inaanak. Ito. Pogi yun ayaw. Pogi yun eh. Kumart naman ito, subantay sa TikTok. Wow. 11:30 pa lang pala? Aga pa nga. Yeah, hanggang ko tayo. Nasa isa na ako, Henry. Ba't di mo sinama yung nanay mo? Ha? Waterproof? Oo. Ha? Ano mo? Ayan, what's up guys? Uy! Sorry. Diyos. Dadaan po tayo. Ayan o. Ito po ang nag-iisang gwapong driver ni Kwatog. Nawala naman. Dito mo na to. Dito sa gitna. Dito wala. Ayan po. Kajuli! Bossing, kumaway ka naman, bossing! Bossing! Ayaw pa din bossing. Ito si Kuya Emer. Kuya Emer! Hi, say hi. Say hi. Hi. Say hi. Naku, hindi naman makapunan si Juan. Yan, wala. Hi ka na, hi. Laksan mo. Loy.
Wala. Yung kay Kwan, Hindi nga natuloy kanina at pinakuha mo yan. diretso na tayo ni Mark ah. Hindi naman. Hindi si Iko pala. Si Iko.